Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Welcome to another slime experiment. So, meron ako ditong dalawang ready-made slime. Tignan natin to. Wow! Yeah! Ayan. So, meron itong kasamang butiki. Okay. So, buksan natin tong isa. Okay. Meron din itong butiki sa loob. So, ayan. At meron pang natirang konting slime sa loob ng tube. So, hayaan nating nakataob ang mga tubes. At tanggalin na natin tong butiki. At itong mga slime, ready-made na ito. So, pwede na nating gamitin kaagad ang mga ito. Wow! Wow! Okay. So, ito yung ibang slime. Lumalabas na sa bote. Woohoo! Ayan! Gusto ko talaga maglaro ng slime. Okay. So, ayan. So, eto yung luma kong nail polish. At ilalagay ko ito dito sa ating mga slime. Ayan. Tapos dito sa isa. Okay, so ayan, nag-spread na yung nail polish at nalagyan na yung mesa ko ng nail polish. So meanwhile, sinusuot ko na ang aking gloves. Tapos ay kukunin ko na tong isang slime dito. So itong slime na nasa kanan. Tignan ninyo. Oh, yucky. Ayan. Dumikit yung nail polish ko sa aking gloves. So, kaya ako nagsuot ng gloves. Ayan, medyo naghalo na ang nail polish at yung slime natin. So, ayan na yung slime at nail polish. Pwede nating i-roll dito sa mesa, pero parang di maganda ito dahil dumikit na yung nail polish sa mesa natin. So, ibabalik ko na to sa loob ng tube. Okay, wait lang. Ayan. At lilinisin ko muna rin itong mesa natin. Okay, medyo dumikit na ito. At ito yung second slime natin. Tignan ninyo ang itsura nitong slime pag itatouch natin gamit tong toothpick. So, tignan ninyo. Wow. Okay. Medyo di na kumakalat yung nail polish dahil natuyo na ito. So, ayan. Ang ganda tignan ng ating design na nail polish. Pero ngayon ay magsusuot pa rin ako ng gloves at
Tatanggalin natin ito dito sa ating mesa. So, ayan, tignan ninyo. Okay. Wow. So, kahit na stretch o squeeze yung slime natin, di na naghahalo yung slime at nail polish. At para itong naging marble effect. So, ayan. Yung nagawa nating design. So, nag-stick na talaga itong nail polish dito sa ating slime. Unlike nung naunang slime na naghalo yung kulay ng slime at blue nail polish, itong second ay parang naging design yung blue na nail polish natin dito sa ating slime. So, dapat ay patuyuin lang ang nail polish para magkaroon ng ganitong effect. So, ito yung slime kanina at ito yung pangalawang slime na hawak ko. So, ito yung effect niya. Okay. Ang sarap talagang laruin nitong slime. So, sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito. Bigyan kami ng thumbs up at isulat ang inyong mga komento dito sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at hanggang sa muli. Paalam!